Yo mga kalaagan, ani anasad ang taong laagan, Cavs TV. So for today's video mga kalaagan, maupay pag-abot nako diri sa karaang airport Tagbilaran, Bohol mga kalaagan. Kay usa kong mosalmot sa Bohol Loop 2023 alas 3:28 na sa kadlawon. Mo check in na ta karong taod-taod mga kalaagan no. So samtang nagpaabot pa ko sa ako mga kauban mga kalaagan. So hinay-hinay nag-abot ang mga uban nga loopers of oras sa jump off alas 5 mga kalaagan. So hinay-hinay na tag ready na hinay-hinay na tag check in dito sa una mga kalaagan. So excited na kayo kong mulok diri sa Bohol, first time na ko ni. So hopefully okay ra ang atong pagdagan mga kalaagan no. So ride safe na tong tanan. Okay ra yung gas? Okay ra. Gas.
Sir, okay na? Okay na guys, sir. Klaro kayo, usara ilang supplier si Bato. Klaro kayo, usara supplier si Bato. Usara tingog. Asa din sila dyan? Ano na? Tapos Time check alas 7:08 dai sa buntag. So nihunong mi kadjot diri sa ilahang Sir Brian. Mainit to sa may mga kalaaga no. Nay biko. kung gusto kasi ganahan magkape, dahil Milo. Ito sa ganahan maggatas, ay kape. So naano mi sa checkpoint number 1 mga kalaagan no, diri sa Anda. So yun mga kalaagan no, so naano ko diri sa Anda di Bohol. So as you can see mga kalaagan ilahang balas diri. Mura gid siya gatas. So ingunani kapino ang balas diri mga kalaagan no. Nga mo ni view diri mga kalaagan. Nice kayo. I love Bohol. Thank you ma'am, thank you. Rides with Daniela. Wonder. Wonder man siya ma'am. Pero madugay ba? Mupurot siya ba? Mupurot. Murag ko ang grounded. So, kinahanglan na lang siya ipukmod. Tulod? Oh, itulod. Wala tayo PC kasi mag-contact kuhan. PC, panare, magkuyo sa iya. Madara man kulog ko. Ano ni natayin mo ko ito. Andar siya pero madugay mupurot lagi. Time check usata alas 10:32 na sa buntag. Shout out sige nga na namo dito Malabuyo Cebu. Naano mi diri sa ikaduha nga checkpoint diri sa Hitafe. So karon nagready na sad mi para padung sa ikatulong nga checkpoint. So 1 init. Why 1 init sa taong lagan mga kalagan no?
Yes, chocolate nga health. Oh, naana ta sa chocolate nga health. Nakatana. Digit kayo lang chocolate nga health. Nakasaka ng tanan. Nakasaka na gyud pero gikutasan. Hurot na hotdog din na yun. Sticker, sir? Hotdog. Tama, buhalok. Sige, thank you, Ninja. Thank you. Sticker, sir? Wala na, hotdog na lang. Sige, thank you, Ninja. Thank you. Thank you. Ninja rin patay ninja. Ganyan, di ba nagpaabot ninja? Ilan ninyo? Naano mi sa ikaupat na mga checkpoint mga kalaagan no diri sa Bohol Tarsier. So as you can see daghan na kayo mga rider nga nagsing abot diri mga kalaagan no. Musod na ta dito sa Bohol Tarsier no para makita nato sa personal ang mga Tarsier. I love Bohol. So mao na ila entrance diri mga kalaagan no. Matanaw mi sa mga klase-klaseng Tarsier diri. Bawal ang flash, bawal din ang maingay. Bawal ang flash, bawal ang saba. Sa pagsud pa lang nako daan wala pa ko'y nakita nga Tarsier mga kalaagan no. So nagpangita pa ko kung asa ni sila dapit. Kung unsay porma nila ba kung na sila sa kahoy. Yun. So na ako'y nakita ng sa mga kalaagan no. Pero kung matulog na sila, mag-open nila mata. Piyong. Para ang isa mga kalaagan. Parang natulog na. Napa dito ma. So yun guys, may nakita na tayo isang Tarsier. Siya ray gabuhat ang iyahang murag. 1 mid na sir. Ah, Mga caretaker ang gabuhatan na para manaan sila yung protection. okay ma'am. Bilis na mangyuk adlaw. So ari tadis unahan. So matod pa nila mga kalaagan. Basta adlawan dili gina sila mulihok. Kada gabi era na sila mobalhin og laing punuan. Ano ikaduha na kung nakita diri mga kalaagan. Dool siya, dool. Yun. Yun. So tinood na mas. So basta adlawan mao na ilahang rest hour. Ting pahaway na nila. So mas active sila kung gabi no. Mas tinaw siya darin dapita. So kini nga area mga kalaagan. So mao na ilahang souvenir items no. Maagian rin ninyo diri na sila mga pagkaon. Ikuan ba? John Paul Adventure ba? Oh. Asa man? Oh. Versus yung sawan na Sir,
Wala kay sticker, tar. Ha? Wala kay sticker. Nahutan na. Ilog yun ay. Sir. Ang chef. Ah, sige, sige. Sige, amping, ma'am. So yun mga kalaga, no? Nahanap ko diri sa ikalimang checkpoint na mo, diri sa Baclayon Church. So mo dahil ni karaang simbahan diri sa Baclayon Immaculada Conception mga kalaga, no? So nabuhat na siyang simbahan na pagka 1595 mga kalagan. So karaan na gyud kayo. Naapag yung mga rider nga nagsing abot karon. So time check dito mga kalagan. Alas 3:20 city na sa hapon. Rides with Daniela mga kalaban. So naana siya sa checkpoint number 5. So naana siya sa ikalimang checkpoint mga kalaban. Rides with Daniela. Og kining tunguran na langay may gamay nang ita make shop kay kini among kauban napalyar ang iyang motor, so ni hunong mig makadali para check upon ang iyang motor. Daddy, mag-zoom in, zoom out. Para lang, ma'am. Ha? Para mag-zoom ng bata. So time check usa ta alas 6:26 na sa hapon, so nagkagabiin na mga kalaagan, no. So maupay pag-abot na mo diri sa Aluna Beach, ang ikaunom na mo nga checkpoint mga kalaagan, no. So naka-decide ni nga ugma pohon na namo iwason ang maong lok mga kalaagan, no. Time check mga kalaagan alas 6:28, no. So mauday ni ilahang St. Agustin Parish Church mga kalaagan. So as you can see, nindot kayo nga simbahan. So mao ni last na mga checkpoint karong adlaw mga kalaagan, no. So hopefully ugma makasayo mi og sugod sa maong lok. Good morning mga kalaagan. So it's Sunday, so mao ni second day na mo nga mulok mga kalaagan, no. So ipadayon na mo ang maong lok karon. Ride safe. Boom. Naano mi diri sa Loon Municipal Hall mga kalaagan, no. So naapay mga rider nga nagsingabot diri mga kalaagan. Kahulong ka diri, Sir 6. Sus bro, kana imong ipahinga bro.
Kaya mga battery kasamaran mga bago 40 to 30% rang charge. Pagdaw di mo din na ikaw rin ito nakapastart. Yeah. Ang regulator kung nasa mga 30 to 40% mga battery, hindi kina siya ka-charge na. Kahit kanya, dapat Regulator dito, itong kapundok ko rin din. oh, dapat kanya, bago imo rin ka-charge na kanang regular. Tanggal yun ang mga Hindi na. Ang ilan, kanang battery ko. Basta bago kayo mo palit, hindi na sa charge. 30 to 40% kanina. Mayo mo ba doon, palit mo sa sarili. Ang ito alam mo, buwan ka na. May mga battery. Ano yung ba? Nagpapiralan mo ba? Sa start sa ni, nagpapiralan mo, start sa ni. Oh, di ba ko? Ibo na. Awa. Ginaw din. May busin na. Hindi ko na nag-engine. Tanang niyo, inanaman. Ayaw ka mong kapalit ko battery. Hindi ako may dami nito. At pamutana mo, kaya ba yung chargeran ng battery. Ipa-check ka ka battery. Ay, ngayon sila naisod. Basta sa akong tanaw, ang kanang material, lubat na. Ngayon sila naisod. Minit, naging na lubat. Maglara sa sila. Baga, ano ko? Okay. Ano lagi, more na bro. Sa sila ng battery. Start. Lara sa sila. Maglara sa sila. Ang pinakabusog niya, tara. Ay, sikaw. Oh, man. Isa ko na gutomon. Kaon mo kita. Nagkakaroon mo tayo sa nabukaata ni mo. Oo, alam mo, muna ko cinta na rin agad. Unahan sa lungsod sa naan. Kaon naman sa to. Wala, sige, tama na. Wala, hindi. Napagusog. Kailangan namin. Ano yung ito? Ay, cinta na lahat. Amping sir, amping. Amping. Amping na, amping. Kaya Dan? Ha? Wala mo ba? Diri sa kasi mga checkpoint na mo diri sa Trinidad mga kalaagan. Welcome viewers, welcome. So nindot kayo lang municipal diri mga kalaagan no. So as you can see. So sadya kayo mga tao. Gusto kayo mga biyabe mga kalaagan. Trinidad Municipal Hall mga kalaagan. So among mga motor na dali naka-park. Apeng sir, apeng. Hey.
So naka-experience yun ng mga kalakita mga marami o ka ng mga artista na. Naka-experience ng mga unsa nila sikat. Salamat tayo! Hi! Hello. Hi! Kita ka lang dito. Kita ka isa ba? Pwede makita ako ba Hi! Salamat! Experience yun mga unsa nila sikat. Salamat! Salamat! So ato amin silang tagaan og tayo mga kalaagan no kay first time na to diri sa Bohol. Yan, yo. Tika. Shout out. Not done na, picture lang. Shout out. Shout out. Shout out. Jitle, nangita. Shout out, Jitle. Shout out si Jitle. Ngita mo di. Jitle idol! Para ka! Nagpaabot. Ito, picture. Yo. Thank you. Okay. Hi. Shout out. Thank you. Last go sa. Bye. Hey. Thank you. Hey. Thank you. Ano ba? Ingunan na ako kasikat. Ay, ang unang nadautan Mio, pero karon okay na. Sunod na dautan si Sir. Na may participant rin yung maligya. Sir, ay ma'am, Say mo, sir. Dala, sir. ilang yung pansit ma'am? Tag 5 lang kwan, sir. Wow. Dito. Gani kwan, sir. O, kanton. Ay, sir, ka na. Wala rin sa inyo, sir. Lami ko sa buhol, sir. Isang bamboo shoot. Wow. Gami kayo na siya, sir. Try. Naikuha na ma'am. Free taste. Ay, wala, sir. Ah, wala din. Kwan sa buhol. 5 sa bukog din lang. Kaya ayang ma'am, kay
Imuha ning sideline, ma'am? O imuha yun yung karinderya, ma'am? Apil kaglo, pero patinda kasi mong mama. Ah, mao. Tinda sa usakiat. Anak mo gud Na kana oh, share lagi kay na sila. Dad! Alauna, 53 sa hapon ng mga kalaagan, no? So, naanamin din sa Bilar, Man-made Forest. Muna din kaninda din mga kalaagan, no? Ano ka 120? Ha? 150 kilometers mata per hour. Oh, makaabot mo siya. Ah, yeah? Okay. Mag-isot sa English. Sir, tagay kong sticker, sir. No? Salamat kayo sa sticker, libreng titik. Lara to, no? Nagpaana bitaw nako. Peng, peng. Walay basa, walay basa. Why one? Init na, basa ang itlog. Kasi nga may init kayo, pinawa uga kayo, pero basa ni. Ano kay? Ala, kuha na siya ka ng kinahanglan ka bason. Namin sa katapusang checkpoint na mo, no? Dari sa Sikatuna Mirror, mga kalaagan. So, dili lang ko musulod nito sa ubos kay igo na lang nako ipanggas. So, mo din ay Sikatuna Mirror, mga kalaagan, no? So, mo na yung last checkpoint na mo niya. Nikahuman na ni mga kalaagan. So, padong namin sa finish line. So, kita-kit sa finish line, mga kalaagan. Ride safe. And we will be looking forward to more Bohol loops in the near future. Tagtaan ito kasi pang-pakpak ng itong mga organizers para mabalik na punta sa another Bohol loop. Our motorists, not only the city of Tagbilaran. Giveaways for both. That is actually the rider's kit. Time check, mga kalaagan, alas 3:28, no? So, maupay pag-abot ako dari sa Tagbilaran Airport. Maupay pag-abot ako dari sa finish line. Ang sigad nga nakaabot ko dari nga safety, mga kalaagan, no? Resort Tamlak. So, anak Google na siya, mga wala sa basta na amoy. Picture.
Kakalagan, nakuha na ako ang finisher certificate. Finisher na finisher jersey. Grabe comment ay kargahan na lang na mo. Thank you kayo, Muhol. Sa runway. Payo na sa runway. Si Boss Ron, si Boss Ron. O baka yung price, makalimutan nyo. Group photo po muna. So naanay nakadaog sa raffle mga kalaagan, no. So karon padong na may uli. So congrats guys sa nakadaog sa motor, no. Right side.